Magandang gabi sa lahat ng mga viewers natin na nanonood. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa sipon at ubo. Ito ay ang common complaint occurring either due to change the weather, hindi pagkatunaw ng pagkain, overfeeding, at consuming the raw sugar. Ang gagawin natin ngayon ay mag-acupressure therapy tayo para matanggal ang ating sipon at ubo. Unang-una ay gagawin natin, hanapin natin ang connection ng brain. Ito ang connection ng brain natin, pituitary, pineal, mental nerve, head nerve, neck, throat, cold, ito siya, cold, thymus, pati lungs. I-acupressure lang natin siya 2 to 3 minutes bawat kamay. Dito mental nerve, head nerve, itong linya na to neck, tapos ito naman yung throat natin, dito naman yung cold, ito siya, pati ito. Tapos dito, magkatabi lang yung thymus pati lungs. Acupressure lang natin siya para maganda yung circulation ng ating dugo. Para din matanggal yung mga lamig sa ating katawan. Pagkatapos dito, 2 to 3 minutes dito naman sa kabila. Ganun din. Yung ano natin, brain, dikit-dikit lang yan siya, brain. Tapos pituitary gland. Tapos pineal gland. Ito siya, mental nerve. Itong marka na to, mental nerve, head nerve, ito naman yung marka, neck, throat, ito, tapos yung cold naman, yung lamig dito, ito siya, pataas to siya. Dito rin. Tapos yung thymus, magkadikit lang pati lungs. Tapos pwede mo rin ulitin ulit. Pwede mong ulitin dito. Hindi tayo makaposisyon ng maayos dahil self-therapy to siya. Ito. Kasi may tamang posisyon to siya dapat kung ako yung magano. Ganyan. Ganyan. Tapos ganito din. Basta ganitong mga posisyon kung ako yung nag-ano.
pagkatapos natin mag acupressure therapy, itong bawat kamay, iinom lang tayo ng maligamgam na tubig. May idagdag lang ako na gamot para mabilis yung pagtanggal ng ubo at sipon. Ito ay effective naman dahil nagawa ko na to sa aking sarili nung ako'y papauwi kasi nagkalagnat ako at nagkaubo. Kaya sinubukan ko itong procedure na to na gagawin, itong gamot na to, kasi napaka-effective naman. Na-try ko na rin sa sarili ko. Baka gusto nyo pong itry din sa sarili nyo. Wala namang mawawala kung itry nyo. Kasi ito, ginawa ko to, hindi lang paggawa ko to, napakadali lang siya. Magpapakulo ka lang ng tubig, kahit 4 na baso. Maglagay ka lang ng luya, ng 2 to 3, kahit 2 inches to 3 inches lang. Tapos i-slice mo lang yung sa gitna. Tapos maglagay ka din ng star anise, 6 na piraso. Isabay mo siya, ipakulo mo siya. Tapos yun, pag mag cool down na siya, tapos na siya na napakuluan. Tapos palamig nyo muna ng konti. Yun ang iinumin natin. Kasi nung time na yun, uminom ako ng ganito hanggang mawala siya. Hindi lang 1 beses, kundi 5 beses ko siya ginawa na ininom na ganyang baso. Ganito. Sa awa ng Diyos, effective naman at nawala naman. Kaya nawala yung kaba ko sa yung time na yun sa pag-uwi ko. Kasi yun talaga ang inaano ko doon. Baka maharang ako sa atin. Kasi nga inuubo ako palagi. Tapos may lagnat pa. Sa awa ng Diyos, okay naman siya, nawala. Yung kinabukasan, paalis na ako. Kaya baka gusto nyong itry guys, pwede nyong gagawin at wala namang masama doon kasi herbal lang naman siya at mabuti din sa katawan. At maramdaman mo kaagad kapag mainom nyo 1 baso pa lang. Ang ginagawa ko, yung medyo mainit-init siya, tapos pag inom ko ganun hanggang yung init niya magdating dito, maramdaman mo na umano dito sa tiyan mo. Napaka-effective at yun nga, sana matry nyo din at para ito lang ang paraan na makatulong sa ating sarili na okay naman siya sa katawan. Wala naman siyang ibang naramdaman kundi sa pag-inom nyo pa lang guys, effective naman siya at mararamdaman nyo kaagad kasi parang mint lang siya na yung mint na parang tea lang siya na mint. Tapos basta masarap siya kapag wag lang natin lagyan ng asukal. Nung isa o 2 hanggang matanggal yung ubo at sipon. Kasi kung 1 beses nyo lang inumin, syempre parang wala siyang effect kung 1 beses lang. Pero kung mayroon din 1 beses, 2, tanggal ka agad. Pero depende yun sa ubot sipon nyo kung ilang araw na. Kaya nagpapasalamat din ako sa ating Panginoon kasi syempre kahit papano dahil dito sa acupressure therapy natulungan ko yung sarili ko at mga iba nating mga kababayan natin dyan na nangangailangan ng tulong natin. Sa awa ng Diyos napapagaling naman natin kahit papano. Kaya thank God na binigyan niya ako ng gift ng gaya nito. Laking tulong ito para sa akin, lalong lalo na malayo tayo sa pamilya natin.
Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Ito lang ang may share ko sa inyo na paraan, sa paraan ng pagtulong. Kaya kung gusto nyo, try nyo lang at walang mawawala. Maraming salamat po at God bless po sa lahat.